Purihin, purihin ang Panginoon. Kita sa kabay niyo. So ngayong gabi, araw ng buhay. Bukas, anong araw bukas? Araw ng buhay pa rin. Okay, ito sa kabayo, makinig mabuti. Ang sabi ng Panginoon ayon kay Deuteronomy, saksi ko ang langit at ang lupa na ngayon inilahad ko sa inyo ang buhay o kamatayan at ang pagpapala o sumpa. Pag sinabing sumpa, kahirapan. Kaya, piliin ninyo ang buhay para kayo at ang inyong lahi ay magtagal. Ibigin ninyo si Yahweh, makinig sa kanyang tinig at manatiling tapat sa kanya. Sa gayon, mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ipinangako niya sa inyong mga ninunong Abraham, Isaac at Jacob. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. So brothers and sisters, malinaw po ang mensahe. Ibig ng Diyos na tayo ay mabuhay ng matagal sa balat ng lupa at hindi mawala ang ating lahi. Ngayon, maraming lahi na sa balat ng lupa, lalo na sa ibang bansa, ang nawawala. Alam niyo kung bakit? Nagkaroon sila ng birth control. So ngayon, nawawala ng kanilang lahi. Yung iba naman, nagkaroon ng two-child policy. E ngayon, nire-reverse nila. Nag-i-encourage ng kanilang pamahalaan na ang mga babae ay magbuntis. Ayaw na ng mga babae. Ayaw na nila. So ngayong gabi, makinig po kayo mabuti sapagkat mayroon karating sa aking balita na mainit na usapan ngayon. Dahil sa isang kandidato na nagpahayag lang ng katotohanan. Amen ba? Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos. Sa kamay niyo. Ako po'y natanong kung anong aking posisyon. Ang sagot ko ay wala. Wala akong posisyon sapagkat ang ibig ng Diyos, lahat ay magkaroon ng buhay. Buhay. At hindi lang yon. Hindi lang basta buhay ang ibig ng Diyos. Isang buhay na ganap at kasiyasiya. Kasiyasiya. Buhay na ganap at kasiyasiya. Ang tanong ko ay, nararanasan niyo ba ang buhay na ganap at kasiyasiya? Nasisiyahan na ba kayo sa ganyang buhay? O gusto niyo pang higit na masihan? Sinong ibig higit na masihan sa buhay? Okay. Ang susi po ay nasa pakikinig at pamimili. The key or the master key to long life is divine protection, divine guidance, and divine provision. And the secret behind that is listening to the Word of God, believing it, and putting it into practice every day. Every day. Okay. Nakarating po sa akin isang balita na si Brother Leo Panilo ay nasa malubhang kalagayan. Marami po sa ating mga lingkod naghahayag ng mabuting balita na sa ganong kalagayan. So, ang uunahin natin ngayon ay ang kahilingang
bigyan pa sila ng buhay, isang buhay na malusog, makapaglilingkod patuloy sa gawain ni Yahweh El Shaddai. Amen ba? Natatandaan nyo noong makarating sa akin ang balita na si Mary Rose ay pinaghahanda ng ataol sa isang ospital. So ang sabi sa akin na may bahay, ayan ang unahin mong panalangin para hindi mawala ang ingay sa gawain. So hindi ba pinanalangin natin? Nasa ospital siya noon. Pagkatapos manalangin, kinabukasan, umuwi. At hindi lang yon. Narito siya sa inyong harapan, naglilingkod ng masaya sa ating Panginoon sapagkat dinugtungan ng Diyos ang kanyang buhay. Mayroon bang imposible sa Diyos? Ang sabi sa kasulatan, dalawa lang ang hinihingi ng Panginoon na magkaisa ng isip, puso at damdamin sa kanilang paglapit sa Diyos at anuman ang kanilang hingin, ibibigay ng Diyos. Ibibigay ng Diyos. So baka magpatuloy, ilabas nyo ang inyong mga prayer request at ang inyong bottled water. Ang tubig po ay isang mahalagang sangkap na nilikha ng Diyos para ang tao ay mabuhay ng matagal. Kaya ko po pinagdadala kayo ng tubig, tuwi-tuwi na sapagkat ang inyong buhay o haba ng buhay, 75% nakasalalay sa tubig na dalisay na nagbibigay buhay. Amen ba? Sabihin niyo, Yahweh, Diyos ng mga buhay, Diyos ng aming buhay, Diyos na nagbigay sa amin ang buhay, Diyos na ang ibig ay humaba ang aming buhay dito sa balat ng lupa. Diyos na ang ibig ay kami ay matutong magmahalan sa isa't isa at higit sa lahat, mahalin kayo namin ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa at buong lakas. Ngayong gabi, isinasamo namin na kaming lahat ay inyong pagkalooban ng isang buhay na ganap at kasiyasya. At inilalapit din namin sa inyo ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman, lalo na yaong mga nasa bingit ng kamatayan tulad ni Brother Leo Panelo, Dante Armenta, Danny Bombay, Brother Gillian at iba pang naglilingkod sa iyo ng tapat. Kahabagan niyo sila. Pagpalain sila. Bigyan ng bagong buhay, lakas at sigla. Nang sa gayon, makilala ng buong sanlibutan na ang Diyos ni Abraham na nagbibigay ng buhay, nagpapagaling sa may makaramdaman, nagpapayaman sa mga nahihirapan, ay sumasa amin ngayon, kasama namin ngayon sa gawaing ito. Amen? Amen. Okay, baba mo ng iyong hawak kamay. Ibalik natin ang ating kamay sa taas upang magpuri sa ating Diyos. Okay. Find your partner. Find your partner. Unang tanong, anong ibig mong ibigay sa'yo ng Diyos ngayon? Okay, 1+1. Pangalawa, sasagutin mo yung tanong.
kung anong ibig mong ibigay sa ng Diyos ngayon. Ha? O, tatandaan nyo, buhay kamatayan nasa bibig nyo, ha? Huwag nyo basta sasabihin buhay. Sapagkat maraming uri ang buhay. May buhay na alanganin, may buhay na magulo, may buhay na aalog-alog, ha? At may buhay naman na matatag. So sabihin nyo na lang, buhay na ganap at kasiyasiya. Okay, 1+1. Tre plus tre. Okay. Natatandaan yung sinasabi nyo, ha? Panghuli, ito ang sasabihin mo. Kaya, makinig ka, piliin mo, buhay. Okay, 1+1. Tre plus tre. Seven plus seven. Purihin ang Panginoon, purihin Diyos. Tasang kamay. Tasang kamay. Sabi lang kung tatlo, nakatasang kamay, yuyoko kayo ng tatlong ulit at tatlong ulit yung sasabihin, buhay, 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 iboto mo. Ulitin nyo nga, ulitin nyo. Okay. Isa, dalawa, tatlo. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ng Diyos. Okay, makakaupo na kayo. At makinig po kayo na mabuti sapagkat napakaganda po ang aral ngayong gabi. At ako'y naniniwalang lahat na may sakit, gagaling. Lahat na mahirap, yayaman. Lahat na nasa bingit ng kamatayan, hahaba pa ang buhay. Amen ba? Lahat na matanda na, babata. Hallelujah. Gusto niyo malaman ang sikreto sa buhay? Okay, pagkagan natin ito. According to the Deuteronomy chapter 30 verses 19 to 20, this day I call the heavens and the earth as witnesses against you that I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life so that you and your children may live, in that you may love the Lord your God, listen to His voice, and hold fast to Him. For the Lord is your life, and He will give you many years in the land He swore to give your fathers Abraham, Isaac, and Jacob. Saksi ko ang langit at ang lupa na ngayon, inilahad ko sa harapan ninyo ang buhay o kamatayan, pagpapala o kahirapan. Kaya, piliin ninyo ang buhay para kayo at ang inyong lahi ay magtagal. Ibigin ninyo si Yahweh, makinig sa kanyang tinig at manatiling tapat sa kanya. Sa gayon, mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ipinangako niya sa inyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ng Diyos. Una, ibig kong magpasalamat sa Diyos sapagkat nung nakaraang Sabado na pupunan nyo,
halos wala na po kong tinig. Pero sa gusto kong tanggapin niyo ang pasalubong na padala ng Panginoon, pinilit kong maihayag ang mabuting balitang iyon. Amen? So ngayon, medyo maganda-ganda ng aking tinig. Sapagkat sabi ko kahapon, sa aking panalangin ko, Lord, alam kong ibig mong ipahatid sa lahat ang mabuting balita tungkol sa buhay sapagkat ito'y napapanahon. Ang sabi ko sa aking dalawang anak, si Congressman Michael at saka si Congressman Rene, doon sa aking aming tanggapan, o kako mga anak, kayo na mag-deliver ng message na ito. Nagtinginan yung dalawang kapatid at ang sabi niya, Dad, Dad, Hallelujah. So sa tingin ko, kailangan yung panalangin sila para sila ay magkaroon ng tapang tulad ng kanilang tatay na ihayag ang katotohanan. Amen? At maging lungkod tayong lahat ng katotohanan. Ang katotohanan, kapag tumatama sa atin, masakit pakinggan. Amen ba? Halimbawa na lang, sabihin ko sa inyo, mga tanga kayo. Nasabi ko na nga yan, di ba? Eh, bakit hindi kayo sa akin nagalit? Bakit? Hindi, ang sagot doon ay, sapagkat alam ninyong hindi kayo mga tanga. Kaya hindi kayo nagalit. Di ba? Nang sabihin ko naman sa inyo nung Sabadong, anong sinabi ko nung Sabado? Ha? Na mga sinungaling tayo, may nagalit ba sa inyo sa akin? Bakit wala? Sapagkat totoo yun. Di ba? Amen ba? At sa kamay niyo, ito po simple ang buhay. Life is what you make it. Every minute of the day, every second of your life, the choice is yours. Kung gusto mo magalit, in a spark of the moment, magagalit ka. Kung gusto mo mamatay, in a spark of the moment, mapapasagasa ka. Amen ba? Simple yon eh. So, halimbawa na nga, pinagwikaan tayo ay mga tanga, ay hindi naman totoo, at bakit tayo magagalit? Pinagwikaan tayo mga sinungaling, ay totoo naman. Bakit rin tayo magagalit? Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Hindi ba? So, ang nakikita ko ngayon, malinaw na nagkakatotoo ang lahat na hula na nasusulat sa Biblia. Na sa huling panahon, ang mga tao ay magpapakasama-sama. Ang masama ay gagawin nilang mabuti. At ang mabuti ay gagawin nilang masama. Anong instruction sa Biblia? Pagdating ng ganong panahon, iwasan ninyo ang ganitong mga tao. Walang sino man sa atin ang makapaghahatol na tayo ay ganon. Ha? Hindi ako naghahatol na kayo ay mga tanga. Ha? Hindi ko naghahatol na kayo ay mga sinungaling. Sinasabi ko lang ang totoo. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Tasa kamay nyo. Mayroon kong makasamahan kanina.
May mga naka-uniforme na sila ng buhay party list. And by the way, the number of buhay in the ballot this coming May is 110. Kasi maraming party list yan, no? So hanapin nyo yung salitang buhay at numerong 110. Ang sabi ninyo, hindi ko may sabi nito ha, ang sabi ng Diyos, kung ibig nyong magtagal ang inyong buhay, pagpalain kayo ng Diyos, piliin nyo sa Mayo buhay. Purihin at ang Panginoon. Purihin ng Diyos. Tasa kamay. At ibuboto rin yun yung mga kandidato sa pagkapangulo, pangalawang pangulo, senador, gobernador, mayor, yung taong nagdadala sa ating bansa at magdadala sa ating bansa ng buhay. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Malinaw ho ba yun? So tanong ko, ibig bang pagpalain ng Diyos? Ibig bang paramihin ang inyong lahi ng Diyos? Ibig bang manatili sa balat ng lupa ang inyong lahi? Piliin buhay. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Okay. Sabi ko, Lord, hanggang alas 9 lang tayo. O kaya alas 9:30. Sabi ng Panginoon, nasa sayo yan. Oo nga naman, ano? Sabi ko, kasi Lord, gusto kong humaba ang aking buhay. Amen. Sabi ng mga sumama sa akin sa jogging kanina, lahat sila babae. Kako, bakit? Kasi po, magsisimula na po kami ng mga kampanya para sa buhay. Kako, magataga saan kayo? Ang sabi nila, sa Cavite po kami. Kako, kaya pala ang gaganda nyo? Mga Cavite kayo? Narinig niyo yun? Alam mo, hindi sila sa akin nagalit. Kako, narinig niyo ba sinabi ko sa inyo? Magaganda kayo kasi mga Cavite kayo. Tumawa pa sila. Sabi ko, ba't rin ayaw magalit sa akin? Kasi, Brother Mike, hindi totoo ang sinasabi mo. Hindi kami mga Cavite. Mga taga Cavite kami. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Sabihin niya salitang choice. Alam niyo, sa totoo lang, God has given us the free will to choose. Sabi ng Diyos, ito sa harapan mo, buhay, kamatayan. Pagpapala, sagana, hustong takal, siksik, liglig, o maapaw, o kahirapan na tuyong-tuyo araw-araw. Gusto mo? Sabi ng Diyos. Wala na sa kamay ko, sabi ng Panginoon. Nasa inyo na. Binigay ko na sa inyo. Nasa inyo ng harapan. Pagkatapos dinugtungan niya, kaya piliin niyo buhay. Narinig niyo? Kaya piliin niyo buhay. Makinig po kayo na mabuti. Ang tanong ko ay, pinapipili po tayo, pero bakit itinuro na niya na piliin natin buhay? Bakit? Hindi tayo hinayaan na pumili. Although, nasa atin pa rin yung desisyon.
Susundin natin yung pipili natin yung piliin ng Diyos? O magsasarili tayo? Eh, sa totoo lang, hindi piliin ng Diyos ang ating pinipili. Pili ng tao. Kaya nagka-problema ang tao. Nang likhain ng Diyos ang tao, ang unang tao, ang nasa plano ng Diyos, buhay na walang karamdaman, buhay na walang pagkukulang, buhay na walang kamatayan. Amen? Para maganap yon, hindi tayo iniiwan ng Diyos na tatanga-tanga. Nag-iwan ang Diyos ng instruction. Anong instruction binigay doon sa unang tao? Huwag na huwag kayong kakain ng bunga ng kahoy ng kaalaman ng mabuti at masama. Sapagkat sa sandaling ginawa niyon, mamamatay kayo. Maliwanag, di ba? Kaya lang, nung namamasyal na si Eva, kasama si Adan, tinawag pansin ng ahas. Don't be surprised, brothers and sisters, if I tell you some truth that I came to know, we belong to the animal kingdom. All of us. Ang unang kasama ni Adan na isinama ng Diyos para kasama ni Adan, hindi po tao. Hindi po babaeng tulad nyo. Mga hayop, mga ibon, mga giraffe, mga unggoy. Nilapit ng Diyos kay Adan yun araw-araw. Kaya pagdating na hapon, nakikita ng Diyos, hindi si Adan nasisiyahan. Hindi si Adan nasiyahan na katabi niya sa pagtulog yung giraffe. Hindi nasiyahan si Adan na kasama niya, katabi niya sa pagtulog, isang unggoy. Narinig ba yun? Pero sabi sa Biblia, ang isa sa pinaka-wise, pinakatuso sa mga animal na nilikha ng Diyos ay ano? Ahas. Narinig niyo ba yung kasabihang may nagsalitang, mga ahas kayo? Pag nagagalit, mga hayop. Hayop ka. Sasabihin mo lang, hayop ka rin. So, ano tayo? Ha? Tao may sabi noon, di ba? May nagsabi naman, demonyo ka talaga. Sabi naman yung laki, demonya ka rin. Sabi nung anak, Diyos ko po, impyerno palang bahay ito. Nandito ang tatay at ang nanay ng demonyo. Nakikita nyo? Babalikan natin ang sinabi ng Diyos. Ha? Pakinggan nyo na mabuti ito sapagkat ibig kong pagkatapos ng mensaheng ito, uuwi kayong may taglay na buhay. Oh, ito ko natin kukunin sa Biblia. Wala sa aking kodiguhi. May Biblia ba kayo? Okay, buksan niya yung mga Biblia sa aklat ng Deuteronomy. Here it is. Deuteronomy chapter 30 verses 11 to 14. Pakinggan niyo na mabuti ito. Now what I am commanding you today is not too difficult for you or beyond your reach. It is not up in heaven,
So that you have to ask, who will ascend into heaven to get it and proclaim it to us, so we may obey it? Nor is it beyond the sea, so that you have to ask, who will cross the sea to get it and proclaim it to us, so we may obey it? No. The word is very near you. It is in your mouth and in your heart, so you may obey it. Narinig yon? Ang sabi ng Diyos, ang aking ipinagbibiling sa inyo, ang aking ipinag-utos sa inyo na inyong gawin at sundin, ay hindi po mahirap. Hindi po malayo sa inyo. Hindi mahirap abutin. Para sabihin yung, ang layo naman yan. Akit pa ba ako sa langit? Para kunin ko doon? Para sundin ko dito sa lupa? O dili kaya, nasa kabilang ibayo ng dagat ba? Pupunta ba ako doon? Ay wala akong bangka. Paano ko kukunin yon? Para ito'y maunawaan ko at aking masunod. Ang sabi ng Diyos, hindi, wala sa langit. Wala sa kaibayo ng dagat. Inilagay ko na sa inyong puso at bibig. Inilagay ko na sa inyong puso at bibig para hindi kayo mahirapang unawain ito at sundin. Nasusunan niyo ba? So life and death, as I have been proclaiming in this ministry for the last many years, is just at the tip of your tongue. Buhay o kamatayan, kapatid, nakasalalay sa dila ng bawat isa sa atin. Kapayapaan o kaguluhan, pagkakaisa o away-away, pagkakabahagi, nasa dila ng bawat isa sa atin, nakasalalay. Nasusundan niyo ba? Ang kapayapaan sa inyong tahanan o kasaganaan ng inyong tahanan, wala sa kapitbahay. The divine provision and the divine protection and the divine guidance is not far away from us. God has given it to us already. From the beginning of time, He has planted eternity in the hearts of every man. Itinanim na ng Diyos ang buhay na walang hanggan sa puso ng bawat taong kanyang nilalang. Tasa kamay o, tasa kamay niyo. Hindi ba kayo nagtataka na kahit gaanong hirap, gusto niyong mabuhay ng matagal? At ayaw nating mamatay? Kahit sinabi ng doktor, mamamatay ka na. Ang sabi ng tagatay sa day, hindi, hindi. I rebuke. Diba? Hindi ko tinatanggap, hindi ko tinatanggap. Tanggapin mo sa hindi, nandyan na. Nasusundan niyo? Now, from lack of knowledge of what we possess, of what God has given us, of what God has gifted us, we perish. We are destroyed as a people. We destroy ourselves by the words we speak to each other. Kaya ang ating bansa ay hindi po napapanoto, hindi po umaasenso dahil sa maling pamimili ng mga tao, ng mga taong iluluklok natin sa mahalagang tungkulin. Pamimili. Nadadala tayo sa mga advertisement, sa mga commercial na puro man gawa-gawa. Walang katotohanan. Amen? Pakinggan nyo ang sabi ko sa inyo, pakinggan nyo ang lahat na kandidato ngayon sa kanilang mga talumpati,
sa kanilang mga sinasabi sa television, sa kanilang sinasabi sa mga radyo at mga tao, makikilala nyo sila kung sino sila sa kanilang bibig, sa kanilang sinasabi. Ito lang ang pagbibiling ko sa inyo sa pagkatungkulan ko ito. Ang sino mang kandidatong pumapayag sa pagsupil ng pagdami ng tao, hindi karapat dapat iboto. Bakit? Sapagkat yan ay labag sa kalooban ng Diyos. Ang kalooban ng Diyos, tayo ay paramihin. Paramihin. Diba? Balikan natin ang aral ngayong gabi. Deuteronomy chapter 30 verses 15 to 16. God said, "See, I set before you today life and prosperity." Narinig niyo? Inilahad ko sa inyong harapan ngayon buhay at kasaganaan. Isang buhay na masagana. Death and destruction. Kasiraan at kamatayan, kahirapan, naririyan dyan. "For I command you today to love the Lord your God, to walk in obedience to Him, and to keep His commands, decrees and laws, then you will live and increase. Then you will live and increase kung susundin nyo ang aking mga batas. At ito ay yung isa sa buhay. At ang pipiliin nyo, yung aking pili, sabi ng Diyos, mabubuhay kayo na matagal at dadami ang inyong supling sa balat ng lupa." Our God is a God of increase. He is not a God of decrease. Our God is a God of promotion. He is not a God of demotion. Our God is a God of health. He is not a God of sickness. Our God is a God of life. He is our life. The Bible says, Siya ang ating buhay. Kaya ang utos niya, mahalin natin siya ng buong puso, buong lakas, buong isip, buong kaluluwa. Alam niyo kung bakit? Sapagkat Siya ang ating buhay. He is our life. Without God, there is no life. Pag wala ka ng Diyos, kahit marami ka ng pera, magara ang iyong tahanan, marami kang asawa, marami kang kotse, marami kang cellphone, may nakita ko, makausap ko, ang dami nilang cellphone. Isang dosina siguro yon. Kako, bakit ang dami niyan? Siguro ito sa kabit. Ito naman siguro sa number one. Ito sa number two, number three, etc. Naiingit ba ako sa kanila? Naaawa ko. Naaawa ko. Ha? Payapa kaya yung ganung buhay? Hating gabi, may kukuliling. Amen. Pagkatapos, naiwanan mo yung cellphone mo. Mayroon sa akin nagpatutuo niyan. Ha? Naiwanan yung cellphone, naligo siya. Nung nasa shower siya, kumuliling ang telepono. Ayun siya makalabas. Kinuha ng misis niya. Hala, kinutuba na siya. Yung misis naman, maloko rin. Wala naman palang tumatawag sapagkat siya nagtumawag. Kunyari, sinasagot niya, hello. Tapos lumayo doon sa asawa niya, pumunta sa garden. Ha? Salita ng salita. Lumabas doon sa shower yung asawa niya, humutubad.
Hallelujah. Bakit? Sa takot niya na ba kayong kausap yung sikreto niya? Kaya hinabol yung misis niya doon sa harden, sa garden nila, halamanan, hubad-hubad. Ang sabi ng misis niya, ano yan? Bakit ka ba? Lumabas na, sabi niya, akin ang tinipong silpong ko. Sabi niya, bakit ba yan? Ba't mo pinakialaman? Ang sabi ng misis niya, narinig ko kay Brother Mike ito. Ang sabi sa amin ni Brother Mike, kayo mga asawa, madali niyong mahuli ang mister niyo kung may kulukuhang ginagawa sa cellphone. So ngayon, ba't ka nagagalit? Bakit ka natatakot na may kausap ko sa cellphone? May kalukuhang ka, no? So natawa siya, sabi niya, ito talaga si Brother Mike. Ha? Ako pang sinisi. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Ha? Okay. As I promised, I will share with you what is life all about. Ano ba talaga ang buhay? Bakit ba nilikha pa ng Diyos ang tao? Alam niyo ba, nagsisi ang Diyos kung bakit nilikha niya ang tao. Saan niya masusumpungan yan? Sa aklat ng Genesis, kabanatang 6 at 7. Nang gunawin at bago gunawin ng Diyos ang mundo sa baha, nung panahon ni Noah, ano ang ikinagalit ng Diyos? Ang sabi ng Diyos, ang kasamaan sa mundo, laganap na. Hindi ko na ito maatim. I cannot contend with the spirit of man, God said. Hindi ko na ito maatim. So ang sabi niya, masakit man sa akin, sabi ng Diyos, kailangan tudasin ko na sila. Bakit kaya? Ano kaya ang kalagayan ng mundo ng panahon na yon? Dadalhin ko po kayo sa aklat ng Genesis. May dalawang bayan na tinupok din ang Diyos, tinabunan ng nagliliyab na asopre. Anong bayan yon? Sodom and Gomorrah. Bakit? Ano ang kasalanan ng dalawang bayang yon? Sodom came from the word sodomy. Meaning, in that city, wala nang babae. Puro lalaki. Lalaki sa lalaki. Sa kabilang bayan naman, kung saan lumipat ang mga babae, wala nang lalaki. Puro na rin babae. Kaya ang tawag sa kanila, Gomorrah. Gomorrah. Doon sa isa, Sodoma. Sodom. So nagalit ang Diyos. Matindi magalit ang Diyos pala. Nakatatakot. So ang sabi niya, di na pwede ito. Sagad na sa langit ang kasaman dito. Tutudasin ko na sila. Tabunan ko si lahat ng asupre. Kaya lang naalala niya si Abraham. Si Abraham na nabuhay na matuwid sa harapan ng Diyos. Si Abraham na nabuhay na kalugod-lugod sa Diyos. Ang sabi ng Diyos, hindi maaring hindi ito malaman ni Abraham. Listen to this, brothers and sisters. When you find favor with God, walang gagawin ang Diyos na makasasama sa iyo na hindi sa ipapaalam. Ipapaalam sa atin ang Diyos. Para ano? Para tayo maligtas. Para tayo maligtas. Para hindi tayo madamay doon sa dapat parusahan. So sinabi ng Diyos kay Abraham, sabi ni Abraham, Lord, kilala kita. You are a just God.
Gugunawin mo ba ang bayang yon kung mayroong naiwanan doon 50 taong matuwid na hindi umayon sa takbo ng mundo? Ang sabi ng Diyos kay Abraham, maghanap ka ng 50 matuwid sa bayan ng Sodoma at Gomorrah. Hindi ko itutuloy ang aking balak na paggunaw sa kanila. Kinabahan si Abraham, siguro walang 50. Lord, pwede tumawad. 40. Sabi ng Diyos, maghanap ka ng 40. So wala. Sabi ni Abraham, 30. Sabi ng Diyos, maghanap ka. Kung mayroon, alang-alang sa 30, ililigtas ko ang bayan. Lord, 20. Wala rin. Lord, huling tawad na lang. Deal or no deal? sabi ng Panginoon. Ha? O Abraham, ano? Kwarta o kahon? Lord, ito na lang huling tawad. 10. Kung may 10, hindi mo ba ililigtas yung bayan? Ang sabi ng Diyos, maghanap ka ng 10. Pag may nakuha ka ng 10 na hindi umayon sa takbo ng kapitbahay nila, na hindi umayon sa usap-usapan ng mundong ito, ililigtas ko ang bayang yan. Nalungkot si Abraham, tumigil na sa katatawad, tumigil sa 10. Alam nyo, sa totoo lang, ang tao talaga, madaling gumive up. Kung ipinagpatuloy ni Abraham yung tawaran, sabi sa Biblia, ang hinahanap ng Diyos, hindi 10, 2 lang. 2 lang. 2 taong matuwid, nagkakaisa ng kanilang isipan at puso, isipan at pusong aayon sa kalooban ng Diyos. Ano man ang hingin ng 2 yan, ibibigay ng Diyos. Kaya lang, sa totoo lang, wala nang 2 talaga. Isa na lang ang naiwan sa bayan na yon. Ang pamangkin ni Abraham na si Lot. So ang ginawa ng Diyos, sinugo ang mga anghel para hatakin si Lot. Alam pa pinating ng mga anghel doon sa bayahay ni Lot? Hinahatak ng mga mama doon sa Sodom. Kasi may mga anghel, mga mama. Sabi ng mga tao doon sa Sodoma, amin na yan, amin na yan, maganda ang hita niyan. Masipingan ngayong gabi yan. Sabi ni Lot, hoy, matakot kayo sa Diyos. Mga anghel itong sugo ng Diyos. Anong anghel? Sabi ng mga ano. Kasi yung mga ganun, wala na nakikilalang tama. So, hinatak ng mga anghel, binuhat ng mga anghel, si Lot, kasama yung kanyang mabahay. Ang sabi ng mga anghel, walang lilingon sa inyo. Sapagkat sa sandaling lumingon kayo, matutudas kayo. Takbo sila sa kabundok. Si Lot at sa kanyang may bahay niya ay yung may bahay ni Lot nagtitinda ng mga alahas. Titinda ng mga alahas doon sa mga, alam mo niyo na, naalala niya yon. Yung mga pautang niya. Paano yung mga pautang ko? Lumingon siya. Anong nangyari sa asawa ni Lot? Naging haliging asin. Naging haliging asin. Hanggang ngayon, naroroon pa ang haliging asin na yan. Sa 2017, magkakaroon tayo ng El Shaddai Pilgrimage to Israel. Para makita nyo na mukhaan na totoong may Diyos na bumaba sa lupa. Sa lupang pinili ng Diyos na tinatawag na Holy Land. Makikita nyo ang mga bagay na itong kinukwento sa Biblia. The first time I went there, hindi ko napuntahan yung haliging asin. Kako saan kaya yon? Ang sabi ng isang guide,
paano mo na malalaman na asin yun? Ano ka ko, paano malalaman? Didilaan mo. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Ang sabi ko, ano? Lahat dumidilaan na doon? Didilaan ko pa ba yun? Para patunayan kung asin nga yun? Ang tao may pananampalataya, wala sa lasa. Wala sa nakikita. Ang panatunay na pananampalataya ay naniniwala sa mga bagay na hindi nakikita ng kanyang dalawang mata. At ang gantimpala naman sa ganong pananampalataya, makikita ng kanyang dalawang mata ang pinaniniwalaan niya. Amen ba? So ano nangyari? Taposin natin si Sodom Gomorrah. Natupok. Natabunan. Sodom Gomorrah. Sa Italy, may bayan po doon. Natabunan talaga ng pag-inang na isang vulkan. Pinuntahan namin yun. May mga kasulat doon sa mga nakausling pader. No? Kung ano yung ginagawa ng mga tao doon sa lugar na yon. It's the same what is being discussed today in the world. Same sex marriage. Now, this same sex marriage is not the will of God. It is an aberration, to say the least, or it is a deception of the greatest degree. Ito po ay isang deception. The purpose of this is to eliminate the human race. Ubusin na ang lahi ng tao sa balat ng lupa. Sapagkat baano naman magmumultiply yung kinasal na lalaki sa lalaki. Hindi sila magkakaanak. Lalo naman yung babae sa babae. Paano magkakaanak yun? Pumpyang ang labas mo. Pumpyang. Ha? Ito, lilinawin ko sa inyo. Ang maging bakla, hindi po kasalanan. Ang maging tomboy, ay hindi po kasalanan. Ang magsama na lalaki sa lalaki o babae sa babae, hindi po kasalanan. Kaya lang, humahantong yan sa pagkakasala. Ang galit ay hindi po kasalanan yan. Kaya lang, sabi sa Biblia, huwag mong hayaan na ang galit mo ay ibulid ka sa kasalanan, sa pagkakasala. Sapagkat yung matinding galit, pag hindi mo napigilan, papatay ka. Yung ginawa sa iyo ng iba, ibabato mo sa kanya, higit pa roon. So ngayon, nagbabatuhan sila. Nagpapataya na. Hindi nila alam, buhay at kamatayan, nasa kanilang dila nakasalalay. Kapangitan at kagwapuhan ng buhay nasa dila nila nakasalalay. Kaya na ako po'y matanong, kako wala akong masasabi dyan. Ang masasabi ko lang, kung ito man ay ipaabot sa akin ang Panginoon, ay ganito. Ako po ay mensahero ng mabuting balita. Ako po ay mensahero ng liwanag, hindi ng dilim. Ang ganong kalagayan ay ano sa tingin mo, Brother Mike? Kako sa tingin ko, nalalabuan lang sila. Nalalabuan lang sila. Pinaninindigan nila na sa tingin nila, tama sila. At ako naman ay naniniwalang tama rin sila.
Kung masama o mabuti ang hahantungan ng ganong relasyon, hindi ko alam. Sila at ang Diyos ang nakakaalam. Amen? So ngayong gabi, tungkol sa buhay, sapagkat ito po ay napapanahon, sasagutin ko po ang mga tanong sa akin sa pamagitan ng nasusulat. So, ginunaw ang Sodom Gomora. Akala ng Diyos natapos na doon. Ay hindi. Pagkatapos noon, mayroon palang wala doon sa Sodoma. Nandoon pala sa Amerika. Noong panahon, nagunawin niyang Sodoma. Yung iba naman, nandoon sa Italia. Yung iba naman, aba ko kung nasaan sila. Ha? So ngayon, lumaganap. Nanganak pa rin yung mga iyon. Sapagkat likas na masama, sabi ng Diyos, sino kumasabi nito, basahin niyo Biblia. Likas na masama ang tao. Likas na masama ang tao. Pero pinabayaan ba ng Diyos? Hindi. Nagplano ang Diyos, paano hahanguin tayo sa kasamaan ng mundong ito? Paano tayo ililigtas sa kamatayan? Paano ibabalik sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan? Paano ibibigay sa atin ng Diyos ang buhay na ganap at kasiyasya na nawala doon sa halamanan? Bakit nawala doon? Sapagkat ibang tinig ang pinakinggan ni Eva. Hindi ang tinig ng Diyos, kundi ang tinig ng tusong ahas. Natatanda niyo yun? Paano dinaya ng ahas si Eva? Ganito. Nakikinig doon yun eh. Nang ang Panginoon ay nangangaral kay Eva at Adan, hindi niya alam, nakikinig din yung ahas doon sa puno. Kagaya ngayon. Malay nyo. May nga maahas dyan sa tabi nyo. Kakalabi-kalabit. Ha? Bakit kanyang tingin mo sa akin? Galit ka ba? Galit ka ba? Hindi ko sinasabing ahas kayo, ha? So anyway, sabi nung ahas, totoo bang sinabi sa inyo ng Diyos, wala kayong makakain ng bunga ng kahoy dyan sa halamanan? Sabi na iba, hindi naman. Makakain namin ang lahat na bunga ng kahoy dyan, maliban sa bunga ng kahoy sa gitna ng halamanan, pahoy ng kaalaman ng masama at mabuti. Sapagkat sa sandaling kami ay kumain o humipo man sa puno niyon, mamamatay kami. Ang sabi ng
sila kumain. Habang kumakain sila, sabi sa Biblia, nabuksan ang kanilang paningin. Biglang nagulat yan si Ibar habang tumitingin kaya doon. Sabi niya, ay, hubad ka pala. Sabi niya, ano yan? Ang sabi naman ni Adan, ikaw rin, ano ba yan? Sabi niya, so, may nakita na sila. Ang tanong ko, totoo bang hindi sila bulag? Bulag ba sila nung una? Hindi ah, nakita nga ni Eva yung ganda ng bunga eh. Diba? Hindi sila bulag. But they cannot say what they have there because they were at that time divinely protected by God. Sa pasimula pa, pinutuksyon na ng Diyos ang taong kanyang nilikha. Protection against cold. Protection against heat. Protection against mosquito bites. Protection against insect bites. Bakit? Sabi sa Biblia, hubad sila. Pero sa dakong yon, may panahon ng winter, taglamig. May namamatay sa lamig. May namamatay sa init. Pero sinda hindi na ano. Walang infection na pumapasok sa kanila, kanilang katawan. Sapagkat yung mga kinakain nila maliban doon sa punong kahoy na yun doon na pinagbawal, malinis lahat. Walang pollution. Walang ano ang tawag na doon? Walang bitsin. Ha? Walang ano? Oh, whatever it is, pure pang ang pagkain doon. Hindi adulterated. Hindi polluted. So how, you see how good God is? Napakabuti ng ating Diyos. Ayaw niyang tayo ay mamatay ng bata pa. Ayaw niyang tayo ay pumangit. Ayaw niyang tayo ay magkasakit. Ayaw niyang tayo ay mamuhay ng malungkot. Magulo ang buhay. Ang gusto niya isang buhay na ganap, kasiyasiya. Kasiyasiya. Okay. Are you still there? Andiyan pa kayo? Yung mga nakikinig sa television, sa radyo, sa internet, sa mensaheng ito, huwag po kayo sa aking magagalit, magpasalamat kayo. Sapagkat mayroon Marianong matapang makapal ang mukha pagdating sa salita ng Diyos. Tasa kamay niyo. Ang aking mensahe ngayon, magbibigay ng liwanag sa nadidimlan ng isip. Sa nalalabuan ng kanyang pananaw sa buhay. Sa mga nalinlang ng espiritu ng kadiliman, kung sino ka. Kung sino ka. Pero kung sino ka paman, ano man yung kalagayan nito, tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos. Basa kamay niyo. At kung gaanong mahal na mahal ka ng Diyos, ganon din ako. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Mahal ko si Pacquiao. Mahal ko si Boy Abunda. Pareho ko sila mahal. At kung sila'y nakikinig ngayon, tanda nyo ito, ang mensaheng ito ay para sa inyo. Hindi kayo hayop. Sa mata ng Diyos, iba yung hayop, iba yung tao. Ang problema lang natin, ang ating ginagawa at ang ating inaakto sa pagdating ng galit natin, ano? Ano? Ano ang sinasabi niyo? Hayop ka. Totoo ba yun?
hindi, eh bakit ka magagalit? Kung di naman totoo yun. At ako'y naniwalang, hindi totoo yun. Sapagkat magkaiba yung pagkalikha ng tao sa hayop. Kaya lang, kasa kamay nyo, anong pagkakaiba ng tao sa hayop? Ang hayop may mukha rin. Tulad ng tao. Ang hayop may mata rin. Tulad ng tao. Ang hayop may ulo rin. Tulad ng tao. Ay hayop may tiyan din. Tulad ng tao. Ang hayop kumakain din. Nagugutom din. Tulad ng tao. Anong pagkakaiba? Ha? Reason. Katwiran. God has given every man the power to reason. Hindi ka basta-basta aayon sa takbo ng mundo o sa sabi-sabi ng ibang tao. Kung gagamitin mo ang binigay sa iyo ng Diyos na suriin ang mabuti at masama at piliin ang mabuti kaysa masama. Amen. The difference between man and animals is man has the power of choice. Nasa atin ang kapangyarihang mamili ng uri ng buhay, ng uri ng makakasama sa buhay, ng uri ng matitirahan ng ating buhay, ng uri ng pagkain na ating kakainin, ng uri ng tubig na ating iinumin, ng uri ng damit na ating dadamitin. Nasa atin yun. We have that power to choose. Ang tanong ko kanina, why did God instructed us to choose life? You know why? Because God knows that we do not know yet how to use that power. Alam niya na hindi pa natin alam gamitin yung kapangyarihan ng pamimili. Sapagkat hindi pa sa atin na ituturo yung masama at mabuti. Ito tatanda nyo, isang aral binigay ko sa inyo, hindi lahat na mabuti, tama. Not everything that is good is right. But everything that is right is good. Bigyan ko isang example. Sasabihin nyo, oh Brother Mike, hindi na maaari ito. Hindi ko na matitiis ang aking mister till death do us part. Di na. Mabuti pa maghiwalay na kami. Mabuti. Ang tanong ko sa iyo, tama ba? Tama ba ayon sa utos ng Diyos? Tama ba ayon sa kalooban ng Diyos? Hindi. So hindi mabuti. Ang bagay na hindi tama, hindi mabuti. That is the time when the power to reason, the power to think, the power to choose what is right and wrong has to come. Doon natin ito gagamitin. Kaya mahalaga po yung pakikinig, at yung pinakikinggan. Sapagkat kung nakikinig naman tayo, pero maling tinig ang ating naririnig, ibang tinig ang ating pinakikinggan, ano sa tingin nyo mangyari sa atin? Mali rin. Mali-mali rin. Iba rin. Pero kapag dininig nyo ang tinig ni Yahweh, ang salita ng Diyos, hindi tayo magkakamali. Hindi tayo magkakamali. Okay. Ito, simula pa lang ito. Ha? Ito ang ating pagninilayan hanggang sa Miyerkules Santo. Huwebes Santo, Biyernes Santo, hanggang sa Domingo Santo. Sa araw ng pagkabuhay.
Diba? Kaya wala tayong finally ngayon. Sapagkat wala tayong finally, walang uuwi. Amen ba? Oh, gusto niyo pagpatuloy? Patuloy. Ako, ang sabi ko sa inyo, panalangin ko, Lord, make me a channel of your light tonight. That is my prayer. Bago ko lumabas, ang sabi ko sa aking panalangin, Lord, gawin mo kong daluyan ng liwanag. Ako'y nagtaka, bakit yung reading kanina, yung Salmong Tugunan, tungkol sa liwanag ng Diyos. Kanilang umaga, yan pong pumasok sa aking isipan. Ano ang aking tungkulin sa mga nalalabuan? Magpaliwanag. Bigyan sila ng liwanag. Pagliwanagin ang kanilang nalalabuang isipan para hindi sila humantong sa pagkakasala. Hindi pa kayo nagkakasala kahit iniisip nyo yan. O doon sa ating panalangin, nagkasala ko sa isip, sa salita at sa gawa. Hindi. Sa isipan, ipinaglilihi ang kasalanan. Ipinaglilihi ang kasalanan sa isipan. Pwede pang labanan yan. Para kung anong iniisip mo, laban sa iyong kapwa, huwag mong ituloy. Saan niyo masusumpungan yan? Sa magkapatid na si Cain at si Abel. Humarap sa Diyos isang araw si Cain. Nakatulis ang nguso, nagsasalubong ang kilay. Totoo yan. Sabi ng Diyos, Cain, bakit mukha kang maasim? Ba't mukha kang ganyan? Why is your face cast down? Sabi ng Diyos. Remember din, sabi niya, ang kasalanan ay parang hamlimaw na umaabang na sa'yo para lapain ka. Paglabanan mo yan. Sin is like an animal crouching at your door. You must fight it. Labanan mo. Anong ginawa kayo? Pinaglabanan ba? Ano yung nasa isip ni Cain na alam ng Diyos? Patayin yung kanyang kapatid na si Abel. Iniisip lang yun, ha? At that moment, hindi pa nagkakasala si Cain. Nasa isipan pa lang, ipinaglili pa lang ang kasalanan. Basahin yung Biblia sa Aklat ng Galatians. Ipinaglili yan. Kapag iyan ay pinanatili mo ng siyam na buwan o siyam na araw, mabubuo yan. Magkakabuhay yan. Ipanganganak yan. At kapag ipinanganak na ang kasalanan, hahantungan yan ay kamatayan. Kamatayan. Kaya kayo may binabala kayo ng masama laban sa akin, lalo na. Tigilan nyo na yan. Tigilan nyo na yan. O kaya, laban kanino? Laban kay Pacquiao. Ha? Tigilan nyo na yan. Huwag yung hayaang humantong kayo sa pagkakasala. Hindi po kasalanan ang lumaban at mga tuwiran. Kalayaan ng bawat isa yan. Karapatan ng bawat isa yan. Ang bilin lang, at ang bilin ko lang sa inyo bilang kapatid, huwag yung hayaan na ang galit niyan dalhin kayo sa pagkakasala. Amen? Oh, may 5 minutes tayo. Asan na tayo? Ha? Ano na? Mag-alas 10 na yata. 11 na pala eh. 11 na pala. Ano? Quarter to 10. Naku, lagpas na ako. Kasi 9:30, iinom ako ng gamot sa ubo ko. Oh. Kaya,
sa Sabado na natin ito tutuloy. Ha? Sabado na tuloy ito. Tayo na kayo. Wala tayong finale ngayon. Atasan yung kamay. Sabi niyo, Panginoon, salamat po sa liwanag na aking nasilayan ngayong gabi. Nawa, sa darating na Sabado, hindi lang sinag o silay ang aking maranasan. Nawa, ang buong liwanag na galing sa inyong salita ay aking maranasan. Nang sa gayon, maliwanagan ang aking buhay. Nang sa gayon, maranasan ko ang inyong divine protection, divine guidance, and divine provision. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Find your partner. Find your partner. Okay. Unang tatanungin mo, naliwanagan ka ba? 1+1. Okay, sasagutin nyo sa pangalan yung totoo. Sasabihin nyo lang, naliwanagan, konti lang. Okay. Ulitin nyo nga. 1+1. 3+3. Okay. Gusto niyo buong liwanag? Sabi mo sa uli, balik tayo Sabado. 1+1. 3+3. 7+7. 4+4 na pala. Tasa kamay. Okay, pagtapong ko sa inyo, isisigaw yung tatlong ulit. Liwanag, liwanag, darating ito. Ulitin nyo nga. God bless you. See you on Saturday.